Hi, magandang araw. Ngayon po ay pupunta po tayo sa farm kung saan kukuha po tayo ng fingerlings. Halika na't ipapakita ko. Hi guys, sa mga gustong umorder ng fingerlings, kontakin lamang ang number na to. Yan po. Dito po tayo sa kanilang farm kung saan madaming fingerlings na kanilang binibenta. Ganyan 3 point. Yan po. 3.7 3.4. Bali, mga patak na ng 1.1. Yan po. Pangasinan area lang po ang aming pwedeng pag-deliveran mga sir, mga ma'am. May papakita po ko sa inyo guys na mga hito na size 4 to 5, 6 to 7 at 7 to 8. Kung nakikita nyo po, yan po sila. Tagal mag-active nito. Yan. Ito po sila. Yung mga tropa nating cute. Kaya lang yun. Yan. Ngayon po, kukuha po kami ng ibebenta po namin. Ito na ito. Kung nakikita nyo po guys, ito po ay 3 to 4 inches. Yan po. Yan. Bilang tayo ng 100. At dito naman po sa kabila ay ang 5 to 6 inches. Yan po kung nakikita nyo, sobrang dami po yan. Dito naman guys, ang 7 to 8 inches. Kung mapapansin nyo po, magkaiba po sila ng concrete pan. Para po maiwasan kainin ng mas malaki ang mas maliit. Kaya po pinagbukod nila ng concrete pan na pinaglagyan. Yan po. Yan po sila. Yun nga guys. Tapos na po kaming mag-impake ng i-deliver naming hito sa San Carlos, Agdo, Riverside. Ngayon naman po i-deliver na po namin ang kanilang order na fingerlings. Ngayon guys, nakarating na po kami sa Riverside, San Carlos kung saan namin i-deliver ang kanilang order na hito. Ayan po guys. Yan po ay 5 to 6 inches. Meron po kaming nilagay dyan sa tubig para po hindi po ma-stress habang nasa biyahe. Yan po. Ang inuna naming binuhos dyan ay ang 5 to 6 inches para po hindi po sila ma-stress. Kaya po inuna na po namin ibuhos yan. Ganyan po ang tamang pagbabalot ng hito at tamang tubig lamang para po hindi po sila magsiksikan. Ito naman pong sumunod ay kumulang 7 inches na po ang laki. Ito po. Hinuli na po namin ibinuhos to kasi po hindi na po sila maselan sa biyahe, hindi na po sila mamamatay, ganun po. Yan po sila kakalaki. Ito po ay sure na mabubuhay na po lahat. Wala na pong mamamatay kung ganyan na po yung size na inyong binili. Yan. Ganyan po ang tamang pagbuhos po. Dapat po dahan-dahan lang po para po yung tubig hindi po sila mabigla sa tubig na bago. Yan po, ganyan lang po. Dahan-dahan lang po. At yun lamang po, maraming salamat. Kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to click subscribe button and notification bell para lagi kang updated sa susunod pa naming videos.